Patik. Patik. Hello, assalamualaikum mga partners, mga pipya kapipita, kami sandang. Shout out na pala dyan sa mga kaibigan natin dyan, mga kapamilya, mga kapuso, Sir Kanulaon, mapya kapipita. Iman to nasisita na pinagulong na yakuan, darpatan sa yun na salatan. So, kile bendin yung kile yung ay susuan tanong siya. At yung mo untutin siya yung ay yung ito pakarni yan. At sa gilabaktan nagira kapipita na sulawan tanong yung ay kawan mga ano to, mga alagatan o mga marapatik. Mahilig ako mga alaga sa marapatik. So sa midulwid niya mga partner, marapatik yun ang mga imported ng marapatik. Sina pamanasyakan na ipiyang malubagan sa isa ko, Afghanistan. Kinasaludoan kita. Hey! May dayniubo. Piyaka mamsay niya mga marapatik, yung mga alak. Kaya pangala yan, nalalagid ka laukuan na, so maladi sugan so. So katay sila, pagilakaran no. Yeah. Pilay niya. So katay ang mga partner o mga alagatan o mga marapatik. Itibarangan na iya ako. Klase ang marapatik. Pilay niyo siya. Yeah, parang tanong siya sa mga kuwan. Tunod to. O ngaran na yung mga atas. Yan siya na ka-vitamin. So, to. Ano mo na semio-poro na marapatik at na malulunod ko dito. Nilay niyo. Mata. Ina ko kuitan ratan wagi nga mga lagatan ng marapatik na napia riura na nun na so kuha na mala ko mga drone na seran pia kalandi sa nga na puro ako kaya ini wagi na puro building. Saan miya kata na yung ito drone arurura na sa yung mga alagatan ng marapatik. Ito pili niyo siya kinaad na mga ngaranay gina si Tomakab, gina si Mukindi, yuto si Kennedy, yuto ay sa onro na si Kindi. Ada minuto ako, ananda minuto siya yuto ako. Tepa ka lang ako siya ganyan mabu na yung naran yan na si Tepa ka lang. Ate yung mabuha isang si na yung mabuha ngarananan na si madiso ngaranan hibaluga hibaluga ayagira ko ano udah umamnesia alang na kan memorize yung mga ngaran nila. Yung mga marapatik no? So alhamdulillah ay no mapigil ako ang pamana mapiatay plano. Ang barang-barang kepikir ta pangalagaan ta nakano na di gano pwede sa panginam pangalagaan mo sa mga marapatik. Kan kisa ma-short ka no buko lang ano sa sa debong o di na unta ka palawa ko na an extra isidayo. So gitu bagi mga partner. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.